At heto na nga mga bro, ang pinakahihintay ng lahat at inaabang-abangan nila ang pang-upload ng video na ito. Dahil sa unang pagkakataon, kami ay naglaban ng kapwa ko kasamaan sa barko na walang iba kundi ang duty ng Otsudosi na si Eman at si Kadete. At ang kasama ko naman ay walang iba na si Castor. At ako na si AKA El Marino. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutan na isubscribe sa YouTube ang aking channel na El Marino Vlog. At heto na nga, balik na tayo sa aming laro. Sa umpisa pa lang ng laro ay mainit na ang laban. Pinakitaan agad kami ng Malakay Re-Erving ang galawan na dahilan ng pagkatambak namin at sa maraming mintis na nagawa ko. Pero sa katagalan, unti-unti na kami nakahabol dahil din sa mga agaw ko. Pero hindi pa rin nagpatinag si Eman at si Kadete. Patuloy pa rin umiinit ang mga outside shooting nila sa labas. Outside na nga, labas pa. Pero sa katagalan, parang sinaniba na yata kami ng espiritu ni Stephen Curry at ni LeBron James. Dahil sa mga hindi nagmimintis ng mga tira namin sa labas at kinakalabaw ko na sila na si Eman at si Kadete sa loob. Nasa kadahilanan na kami ay nakahabol at tuluyan na nga silang napag-iwanan. Hanggang sa natapos ang unang laro na kami ay nanalo. Sa pag-umpisa ng aming pangalawang laro ay mas lalong uminit pa ang aming laban. Pero mas lalong uminit pa rin si Castor. Yung mga tira niya sa labas ay walang mintis. Pero hindi pa rin sila nakahabol dahil din sa tulong ko na walang iba na si El Marino. At yun na nga ang dahilan ng panalo na naman kami sa score na 2-0 na. At sa ikatlong laro ay nag-umpisa na naman ang laban. Pilit na bumabawi ang kupunan ng Otsudosi na si Eman at si Kadete. Dahil sunod-sunod na pumapasok ang mga tira nila. At yun ang dahilan na lumaki ang kalamangan nila. Sa kalagitnaan ng laban ay bigla ngang napatimeout itong si Castor. Dahil bumigay ang 5,000 sapatos niya na gawa sa Marikina. Sa pagpatuloy ng laro ay bigla ngang nagbago ang ihip ng hangin. Dahil itong si Castor, pagkatapos lamang ayusin ang kanyang sapatos ay bigla nga itong nag-init. At yun ang dahilan kung bakit kami ay nakahabol na naman. Ang akala namin ay kami ay matatalo na. Dahil bukod sa mga mabibilis ito, mga bata, ay apat pa ang mata neto. Na walang iba ay si Eman. Kaya sa pangatlong laro na ito, bigo na naman ang Otsudosi na magkakuha ng panalo. Dahil nga sa magandang performance na pinakita namin. Nagtapos ang laro sa score na 3-0. Bawi na lang next life. At dito na nga nagtatapos ang aking kwento na walang kabayas-bayas. Hanggang sa muli mga bro, paalam!